The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. 40 taong gulang na ginang sa Camarines Sur, patay matapos na saksakin ng kanyang bayaw ang matagal nang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng suspect at ng biktima ang nakikitang motibo sa krimen. Ang buong detalye, panoorin natin sa lambat. O bakit? Ano pakialam mo? Ang sinasabi ko lang, imbes na yung pera binili mo ng alak, binili mo na sana ng pagkain mo. Nakabulagta, wala nang malay at duguan. Ito ang sinapit ng isang ginang. Ilang metro lamang ang layo mula sa kanyang bahay. Ang insidenteng ito ay agad naman narespondihan ng otoridad ng Minalabak Municipal Police Station sa Camarines Sur. At naidala pa ang biktima sa pinakamalapit na pagamutan. Ngunit hindi na ito umabot ng buhay. Paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan at sino ang nasa likod ng pagpatay? Samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga ebidensya na makapagtuturo sa suspect at makapagbibigay linaw sa mga sirkumstansya sa kasong ito. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Ano sinapit ng biktima ang karumal na pagpapatay? Ngayon ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Ayon sa witness, alas 4 ng hapon nito lamang ika-30 ng Marso taong kasalukuyan, habang abala ang 40 anyos na si Rowena Sapinoso sa paglilinis ng kanilang bakod, ay dumaan naman ang kanyang bayaw na si Berhil Sapinoso, na kapitbahay lang ni Rowena. Sa hindi malamang rason, ay nagkaroon ng mainit na argumento sa pagitan ng dalawa, hanggang sa dali-daling umuwi sa kanilang bahay si Berhil. Ngunit sa pagbalik nito, ay dala na ang isang itak, at walang ano-ano'y sinaksak si Rowena. Ano ba yung Berhil? Kaaga-aga lasing ka na naman. O bakit? Ano pakialam mo? Sinasabi ko lang, imbes na yung pera binili mo ng alak, pinambili mo na lang sana ng pagkain. Aba, bastos to ah! Talikura ba naman ako? Baktugan!
nagkasagutan sila tapos hanggang sa sabi daw ng suspect, pumunta ka dito kung talagang matapang ka. Punta ka dito sa sa loob ng bakod ko. Hanggang sa pumunta doon, tapos yun na yun, pumunta yung suspect sa kanyang kubo, kumuha ng kutsilyo, tapos hanggang sa sila, sa labas na, saksak. Mismong anak na babae ng biktima ang nakasaksi sa pangyayaring ito at dahil sa takot ay hindi na nito nagawang lapitan pa ang kanyang ina. Tulong! Tulong! Ang sabi niya, habang siya, nasa loob siya ng bahay, yun, may narinig siya, nagsasagutan na yung uncle niya, yung tito niya, tsaka yung nanay niya. Hanggang humantong na doon, nakita niya mismo yung nangyari. Ayon pa sa isinagawang investigasyon ng pulisya, nasa impluensya rin ng alak ang suspect nang mangyari ang pananaksak. Samantala, habang abala naman sa trabaho sa isang construction site sa Pampanga, ang 49 na taong gulang na si Roger Sapinoso, ang asawa ni Rowena. Isang tawag ang kanyang natanggap mula sa kanyang anak tungkol sa kalunos-lunos na sinapit ng kanyang asawa. Hello anak, kakauwi ko lang galing trabaho. Napatawag ka. Kaya si Mama, Ano nangyari kay mama mo? sinaksak. Ha? Sino sumaksak? Sinaksak siya ni Tito. Ano ba naman nangyari sa pamilya natin? Nasaan si mama mo? Nasa hospital po. Sige. Uwi ako ng Bicol. Sino sumaksak? Halong kaba at takot naman ang naramdaman ni Roger ng araw na yon. Kaya naman hindi na siya nag-atubiling lumuwas ng Maynila, pabalik ng Camarines Sur. Sige, uwi ako ng Bicol. Ngunit malamig na bangkay na ang naabutan nito. So, sa araw po na yun, nasa Pampanga ako katrabaho. Tapos, tumawag lang po sa akin. Yung sinabi mo, daw ako bigla. Nasaksi ko yung mga nga lang. Hindi mo pa kaya sa'yo. Hindi ko pa kaya. Igalit ka siya sa kapatid mo sa'yo. Hindi naman po mawala sa akin yung galit. Samantala, personal naman na pinuntahan ng Lamba Team ang Barangay Taririg, kung saan aming nakausap ang kapitan ng lugar na si Dominic Cirano Banyaga. At ayon sa kanya, walang anumang record ng alitan ng dalawa sa barangay. Yung background ng biktima, sir, halos 1 year pa lang yan dito na naninirahan sa Zone 5. Then, hikayat ko siya na magpa-restore dito sa aming barangay, sa Comelec. So, nung last registration, paano naman siya. Kaya, walang record ditong yung bang masamang record na paabot, yung may kaaway, wala. Sa pagulong ng investigasyon ng Philippine National Police, lumalabas na may matagal ng alitan sa pagitan ni Rowena at ni Berhil. Kaya ng mga oras na yon, ay posibleng hindi na nakapagtimpi pa ang suspect kaya't nagawa nitong saksakin ang biktima. Lumalabas din sa investigasyon na nasa impluensya ng alak ang suspect. Ngunit sa kung ano ang matagal ng alitan ng dalawa ay hindi pa matukoy ng pulisya sa Lambat. Oh, palis na ako ha. Ikaw na ang bala sa mga anak mo. Okay. Tol, ang gastos mo. Thank you. Ha? Salamat, Tol. Kaya, palis na ako. Okay. O, ingat ka ha. O, ano yon ha? Kala mo hindi ko yun nakita? Pati ba naman to, Rowena? Pinag-didispistan mo pa. Palamunin ka talaga. Magtrabaho ka kasi. Hindi yung puro kaasa. Batugan. Leche, buwisit. Buhay na to. Dahil sa mga impormasyon at ebidensya na nakalap ng Minalabak PNP na nagtuturo na si Berhil Sapinoso ang nasa likod ng pagpatay, agad silang nagsagawa ng pursuit operation kung saan agad nananambak ang suspect. Na-recover din sa kanyang itak na ginamit nito na mayroong 30 sentimetro ang haba.
ginagawa ba kung masama sa'yo para gawin mo yan kay Rowena? Tinanggalan mo ng karapatan ng mga anak ko na magkaroon ng isang ina at ng buong pamilya. Pasensya ka na. Pasensya ka na, Tol. Hindi ko sinasadya. Pan-follow up, pan-hot pursuit, pan-follow up, tinuro ng anak niya, at saka ng mga ano doon, ng mga tao na yun talaga ang ano, nahuli namin yung suspect. Sa lumabas na autopsy report ng pulisya, isang saksak sa kanang bahagi ng tiyan ang tinamo ni Rowena na naging rason sa kanyang pagkamatay. Bale yung ano, yung victim nadala na ng ano ng Pili Rescue. Kasi ang lugar na to, boundary to ng Pili tsaka ano, Nalabak. Mas malapit sila sa Pili. Dinala na siya ng ano sa Bicol Medical Center sa BFC. Yung biktima naman, ano siya, dead on arrival siya sa ano, sa BFC. Samantala, sa paintulot ng PNP at sa paintulot din ng suspect, ay personal ko itong nakausap at walang pag-aanlinlangang inamin ng pagkakamali. Ngunit ayon sa kanya, matagal na raw siyang pinag-iinitan ng biktimang si Rowena. Halos araw-araw daw ay pinagsasabihan siya ng masasakit na salita na nakakababa ng kanyang dignidad. Kwento pa niya sa lambat team, ng mga araw na iyon ay kakauwi niya pa lang sa kanilang bahay at aminadong nasa impluwensya ng alak hanggang sa pinagsalitaan na lamang siya ni Rowena at pinagbabato ng bato. Dahil dito ay hindi na raw niya napigilan ang kanyang sarili at nagawa niyang saksakin si Rowena. Naharap ngayon ang suspect sa kasong homicide. Baka namin sa ito man, sir, sa pamilya, sa tugang mo, at sa mga ati nito, sir. Yung kerman, mayroong problema kerman ng taso, tingan ito, dapat may bado ang kaharap ubag ng bado. Kung ito sa mga aki, dahil kumaano ko ng desyo ninda, kung didagos na akong kaso, kung tawado nila ko, sila ma-desyo. Kung saan kausapin ng pambata. Maniliwasan ko sa sagot. Ilan lamang ito sa mga kasong aming itinampok sa lambat na kung saan ang nagiging mitsa ay ang hindi pagkakaunawaan. Magsilbing aral sana ang kwentong ito para sa lahat na kung sakaling may hindi pagkakaunawaan ay idaan na lang sa mabuting usapan upang hindi na umanto sa madugong pamamaraan. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan at sino ang nasa likod ng pagpatay? Si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Yan mga kaaksyon ang nakalap ng Lambat team na kaso na binigyang linaw ngayong hapon. Samantala ito mga kaaksyon, isang binata, 6 na taon nang pabalik-balik sa ospital, ngunit hindi pa rin daw matukoy ang sakit na iniinda sa kanyang likuran. Ang panawagan ni John Arvin Bradicina. Panoorin po natin ito. Ako po si John Arvin Bradicina, Iglesia Rapo-Rapo Albay, na humihingi ng tulong sa ako. Bicol Tabang Ora mismo na mapagamot ang aking karamdaman na bukol sa likod. Dahil ang aking bukol sa likod ay mula noong nahulog ako sa duyan. Kaya ito ay tumubo at bumigat ang aking pakiramdam at sana matulungan ako sa paggagamot ng ako Bicol Tabang Ora mismo at maraming salamat. At makakausap natin ngayon mula sa Rapo-Rapo Albay si John Arvin. Magandang hapon sa iyo, John. Magandang hapon din sa iyo, sir. Opo, ilang taong ka na, John? 21 po, now na September po. Opo, tama bang 6 na taon nang iniinda mo itong sakit na nararamdaman mo sa iyong likuran? Yes po, sir. Mula nung 2018 po, nung nahulog po ako sa duyan, kaya po ako nagkagantoyo at nagkaroon ng bukol yung aking likod. Ang nangyari sa'yo ay nahulog ka sa duyan. Yes po, sir. Gaano ito kataas? Pababa lang po naman, sir. Kaso lang, parang ako yung dagdanin ng 3 ng aking kasama po. 3 po kasi kami. 3 kayong nandun sa duyan. Yes po, sir. Tapos ikaw yung kumbaga nasa huli. Ikaw yung nadanganan.
nadaghanan po. Nasa pinakang ilalim po nila po ako. Opo, nung mga oras na yon na meron ka bang naramdaman sa likod mo? Wala pa man po. Dahil hindi ko po yung naramdaman kaya hindi ako nagsabi sa magulang ko, sa tita ko. Sinarili ko lang po yun. So itinago mo itong nangyari sa'yo? Yes po, sir. Saan ka ba nakatama, itong likod mo? Sa spinal cord ko po, yun po yung parang nakatama sa bato po. So merong bato doon sa anan? Ang buyan po. Saan ba ito nangyari? Saan ba ito nangyari? Sa labas ba ng bahay nyo or sa kapitbahay nyo? Sa labas po ng bahay namin, sir. Sa labas ng bahay nyo? Yes po. Kailan mo naramdaman na meron ka ng iniinda dito sa likod mo? To 2020 po, doon ko na po yung nalaman na yung parang nanghihina na po ako, yung parang hindi ko na po kayang maglakad, ganun po. Doon sa likod mo, ano yung mga kadalas na napapansin mo? Meron na bang kakaiba na nangyayari sa likod mo? Meron na po, sir. Yung unting-unti na parang may bumubukol at yung parang nagkukulang na po yung hininga ko po. Yun doon ko po nalaman. At kailan mo ito na ipaalam sa mga magulang mo? Nung pag-uwi po nila, kasi sir, sa kanila po nalaman kasi yung malaki na po yung bukol sa likod ko kasi hindi ko po agad sinasabi sa kanila kahit may bukol na po sa likod, hindi ko po kaya sinasabi sa kanila. So matagal mo nang tinatago itong nararamdaman mo? Yes po, sir. Bakit sir? Bakit Arvin nagawa mong itago despite na meron ka nang iniinda dyan sa likod mo? Siyempre, sir, takot, kaba, at saka yung para pag sinabi ko, ang nasa isip ko, papagalitan nila ako, baka pwede nila akong saktan. Ganun yung poster. So natakot ka nung mga oras na yon kaya tinago mo. Nasa ilang taon mo ito itinago sa mga magulang mo? Mag-1 year lang po, sir. Isang taon? Yes po. Sa isang taon, meron ka nang naramdaman na meron ng tumutubong bukol dyan sa likod mo? Yes po, sir. Gaano ito naka-apekto sa'yo? Itong iniinda mong sakit dyan sa likod? Nagka-apekto po ito sa pag-aaral ko kasi parang bumibigat na yung paglalakad ko at hindi na po normal sa paglakad ko po ang may ganito po akong bukol sa likod. Okay. So, kailan mo ito na pagdesisyonan ng pamilya mo na ipatingin na ito sa doktor? Noong 2021 po, sir, may parang specialista po yung naghihilot. Yun po yung pumupunta sa akin at tinetherapy, hinihilot. At yung parang nagka-recover din po ako. So, ano daw sabi ng doktor sa kalagayan mo, Arvin? Nung una pong nagpa-x-ray ako sa MMJ, sabi po ng doktor, wala daw silang nakita. Nakailang beses ka nang pumunta sa doktor or clinic para ipatingin itong nararamdaman mo sa likuran? Tatlong beses na rin po. 3 beses? Yes po. Meron bang improvement na gumagaling na itong bukol sa likod mo? Hindi naman po parang may yung likod ko po parang may lumalabas na sugat sa mga katawan ko yung parang bigsa po. Apo, ano yung kadalasan na ginagawa mo dati na ngayon hindi mo na nagagawa dahil dyan sa iniinda mo? Ano po yun, sir? Ano yung mga kadalasan mo dati, RV, na ginagawa mo na ngayon ay hindi mo na nagagawa dahil dyan sa iniinda mong bukol dyan sa likod mo? Hindi na po ako nagkapagtakbo, gano'n, nagkapaglaro ng basketball, ganyan po. Hindi na po ako nagkakapagsama sa malayo dahil sumasakit po talaga ito. Pero nakakatayo ka naman at nakakalakad, Arvin? Yes po, nakatayo pa naman po ako at nakakalakad. Paano ngayon yung pag-aaral mo? Nakaka-apekto rin po ba ito sa pag-aaral mo, itong iniinda mo? Yes po, sir. Lalo na po pag maulan, hindi po ako nung nakakaklase dahil mas sumasakit po ito lalo na po pag malamig ang panahon.
nung grade 12 po nga ako hindi po ako nagkapagklase ng mabuti dahil sa karamdaman ko pong ito. Opo, sa tuwing na ininda mo itong sakit na sinusumpong ka ng sakit mo dyan sa likod, ano yung ginagawa mo? Uminom ka ba ng gamot? Hindi naman po, yung parang may ano lang po, yung pinapahilot ko lang po para yung mawala po yung pananakit po ng aking likod. Opo, nung nalaman na ito ng mga magulang mo, anong sinabi sa'yo na nalaman nila na isang taon na pala itong tinatago mong sakit dito sa likod mo? Yan po yung sinabi nila sa akin na bakit hindi ko agad daw sinabi para daw naagapan ng maaga po. At hindi na daw po lumala sa ganito. Meron ka bang pagsisisi na hindi mo agad sinabi dito sa mga magulang mo itong nangyari sa'yo? Yes po, sir. Nasa akin po yung pagsisisi dahil kung nasabi ko sana, hindi ko po ito naranasan sa yung ngayon. Ngayon na pasukan, Arvin, anong grade level ka na dapat? Second year college na lang po sana ako ngayon. Second year college? Yes po. Anong eskwelahan? I know po, hindi na po ako nagkaklase ngayon po dahil sa karamdaman ko po. Pero nung nag-aaral ka pa, saan ka nag-aaral? Sa Mangkaw po. Mangkaw, Rapu-Rapu, Albay po. Doon ka na nag-aaral? Yes po. Anong kurso yung kinuha mo? Sana? BSBE po. Yung kokiri po. Bakit yung napili mong kurso? Yun po yung pinili ko dahil yung parang kaya kong gawin na lang sa ngayon at yung kaya ko talagang tuparin. Opo. Tuparin. Sige, maitanong ko lang muli kailan yung huli mong pagpa-check up sa doktor? Yung huli po? Opo. Kailan yung huli? Nung 21 po nung March po, nagpa-check up po kami noon. Ano daw ang sabi ng doktor? Ano yung dapat gawin sa'yo para gumaling ka na? Sabi lang po, yung sa specialist na lang pong doktor daw ako dapat madala para makita ang kalagayan ko po dahil hindi po daw nila kaya yun. So, kinakailangan na mag-undergo ka sa operasyon kung in case na sabi ng espesyalista na dapat idaan ka sa operasyon? Yes po. So ngayon, ano yung pinakakailangan mo, Arvin? Nangailangan po yung mapagaling po at matanggal na itong aking karamdaman upang may balik na yung dati kong paggalaw-galaw po. Oo. Diyan sa bahay nyo, diyan sa lugar nyo, sino yung kasama mo dyan? Yung lola at lolo ko po at tita, pinsan, yun lang po. Dahil yung magulang ko po nasa Laguna po, nagtatrabaho. Sila yung... Ilan kayo magkakapatid? 3 po. 3. Ikaw yung Dalawang panganay? babae. Pangilan ka sa magkakapatid? Pangalawa po. Pangalawa. Yes po. Yung panganay, nagtatrabaho na ba ito? Hindi pa po, nag-aaral po siya. In case na gumaling ka na, Arvin, ano yung pinakauna mong gagawin? Minaganguna ko pong gagawin if mag-aaral po ako. Pagkatapos ko pong mag-aaral, yung magkatulong na rin sa magulang. Para makabangon din po sa mga gastos ng pagpapagamot sa akin, ganun po. Okay. In case na sabi ng doktor na mag-undergo ka sa operasyon, ay handa ka ba? Yes po, sir. Handa po ako. Sige, standby ka lang, Arvin, para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan, tinatawagan po ng aming staff si Ma'am LV para malaman natin kung ano ang maitutulong ng Ako Bicol Party List dito sa alalahanin ni Arvin na gusto nang gumaling dahil sa natamo nito sa pagkakabagsak nito sa duyan noong mga ilang taon pang nakaraan bago niya ito sabihin sa kanyang mga magulang. At dahil sa kondisyon niya ay meron ng tumubong bukol sa kanyang likuran,
at yun yung nakaapekto sa kanyang paglalakad at yung mga dati niyang ginagawa, hindi niya na nagagawa ngayon. Kaya gusto ni RV na gumaling na at maibalik sa dati yung dati niyang ginagawa nung siya ay normal pa. Sige, subukan muli natin na tawagan si Ma'am LV Sedeño. Yan, medyo wala pang update mula sa kay Ma'am LV. Sige, balikan kita, John. John? Yes po, sir. Apo. So ngayon yung mga magulang mo ay patuloy na nagtatrabaho dyan sa Laguna. Yes po. Pero ngayon wala ka naman na iniinom na maintenance patungkol dyan sa nararamdaman mo sa likod? Meron po, sir, kasi nagpa-check up po ako nung kay Doc Bobis. Binigyan po akong resita ng sa antibacteria daw po. Oo. Wala daw yung antibacteria sa pamabaga ng likod ko, yung parang sa pigsa po. Oo. So nasa magkano na itong ginagasto mo? Dapat ba araw-araw ay makainom ka nitong gamot? Yes po, sir. Sa kada araw po, 6. Dalawa po kada umaga, tanghali at gabi po. 2. Okay. So ang gusto mong kumbaga gusto mong mangyari or gusto mong maging sa in case na gumaling ka at makapagtapos ng pag-aral, ano yung pinaka gusto mong kunin na trabaho? Ay, ang pangarap ko pong makuha talaga po, sir, yung maging abogado po talaga. Ano, sir? Maging abogado po, sir, dahil yan talaga po ang pangarap ko. Maging abogado? Yes po. Bakit abogado yung gusto mong maging? Iwan ko po, sir, di ko po masabi kasi parang yan lang talaga, sir, yung... Kumbaga gusto mong ipagtanggol ang mga naapi, yung mga kababayan mong naapi? Yes po, sir. Sige. Parang ganun na po. Okay, matanong ko lang, gusto mo bang magpatuloy ng pag-aaral kung mabibigyan ka ng pagkakataon? Yes po, sir. Sige, ano? Patuloy ko po yan. Opo. At maliban sa pagiging abogado na gusto mo, ay pinupursu mo pa itong pagluluto. Tama ba? Yes po, sir. Sige. Para naman sa naisin ni John na makapag-aral pa rin, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Sir Manny Asusano, ang Ako Bicol Party List at TESDA Coordinator. Magandang hapon, Sir Manny. Ay, magandang hapon po sa ating mga taga subaybay dyan sa programa nyo. Opo. Opo. Yes, opo. Sir Manny, meron po tayong kababayan dito sa Rapu-Rapu Albay na nasa kuleyo na ngunit na stop dahil sa iniindang bukol dito sa likod niya. Maaari bang matulungan o mai-offer ang TESDA na mapatuloy ng pag-aaral itong si John? Yes. Opo. Ano lang po natin si Jan, kung ano ang plano niya. Kung dyan po sa Rapu-Rapu mismo, meron tayong mga mobile training na pwede niyang attendan later on. Apo. At prepare niya lang po yung kayang biodata na may picture, birth certificate, saka po yung high school diploma niya. Apo. Tapos ipasa niya po sa atin para po pagdating ng slots ng sa mobile training diyan sa Rapu-Rapu, tatawagan po natin siya kung saan siya pwede mag-report para po doon sa kurso na gusto niyang kunin. Opo. Tapos, kung gusto niya naman kung may pagkakataon siya, may mga kakilala siya na pwede niyang mapuntahan or mga relatives na kung saan pwede siyang tumira meanwhile habang nasa training, pwede po naman siyang mag-attend ng training dito sa mainland. I-refer din po natin siya. Sa barangay poblasyon po ito? Okay, very good. So, kung sa sa Rapu-Rapu, meron po tayo dyan na mobile training na i-conduct later on. Opo, Sir Manny, kasi gustong sa pagluluto ang pinupurso nito ni John. Meron po tayong may offer ang TESDA? Opo, meron po tayong cookie rig and C2. So tamang-tama po, pwede niya yung magamit sa para makasuporta din sa kanyang kabuhayan. So after po ng training niya, pwede po siyang mag-establish ng sarili niya pong negosyo. Opo.
Paano po yung maging proseso nito, Sir Manny, para ma-avail itong serbisyo ng Ako Bicol Party at ng TESDA? I-submit niya lang po sa atin yung basic requirement niya, yung nasabi ko na po kanina na biodata na may picture niya, birth certificate from PSA, saka po yung high school diploma niya. Opo, sa estimate po natin, Sir Manny, kailan po ito mag-i-start, itong pa-training ng TESDA dun sa Rapu-Rapu Albay? Mga inaayos na po yung slots natin dyan. So, most likely po mga July or August magsisimula na po yon. So, tamang-tama kung nagre-recuperate pa naman po siya, tamang-tama po. Opo. By the time na gumaling siya, makakapag-attend na po siya ng training. Opo, at last na lang siguro, Manny, Sir Manny, before kita bitawan, ano po yung mensahe natin din sa mga kababayan natin, especially dyan sa Rapu-Rapu Albay, kung gustong mag-avail nitong serbisyo mula sa Ako Bicol Party List at katuwang ang TESDA? Opo, yung mga kababayan natin na kagaya ni Jan na nakalocate po dyan sa Rapu-Rapu, meron po tayong mga ino-offer na training kagaya nga po ng Kukiri and C2. So pwede po kayong mag-avail, lang po kayo, mag-submit po kayo sa amin or sa aming coordinator na dyan sa Rapu-Rapu ng mga basic requirements po na sinabi ko kanina. Tapos po, paki-inform po yung aming coordinator kung ano po ang gustong training yung pasukan po para may accommodate po natin kayo. Apo, dahil po dyan, Sir Manny, maraming salamat po. Yan po ang coordinator ng Ako Bicol Party List at coordinator ng TESDA. Maraming salamat din po at mabuhay po kayo. Okay, Jan, narinig mo si Sir Manny from TESDA. Yes po. Apo, gusto mo bang mag-avail ng free training mula sa TESDA at ng Ako Bicol Party List? Diyan mismo, pupunta na yan ng free training dyan sa Rapu-Rapu Albay. Sa Rapu-Rapu Albay po, pwede po ako doon na lang mag-training, sir? Apo, dyan na mismo, sir. Sabi ni Sir Manny, siguro mga August or mga malalapit na ngayong buwan ay pupunta na dyan ang free training ng TESDA at ng Ako Bicol Party List para sa inyong mga kababayan dyan sa Rapu-Rapu Albay. Yes po, sir. At saktong-sakto kasi gusto mo raw na sa pagluluto, itong pinupurso mo. O, meron silang free training ang TESDA. Yes po. Pero may kailangan po bang dalhin or mga requirements para makapag-ano po doon? Apo, at mamaya meron tayong staff para i-mensahe sa'yo. Ibigay yung mga requirements, yung sinabi kanina ni Sir Manny, yung mga basic na kinakailangan para maka-avail ka nitong free training ng TESDA at ng Ako Bicol. Ano? Yes po. Sige, standby ka lang dyan, kasi ang pinaka-alalahanin mo, itong magamot ka. Opo, sir, ito po. Ayan. At para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Ma'am LV. Yes po, good afternoon and good afternoon din kay Kuya. Opo, narinig niyo po ang aming usapan patungkol po dito sa nangyari kay Jan na nahulog po sa duyan at nagkaroon ng bukol, hindi niya sinabi sa kanyang magulang hanggang sa lumala lang po ito at naapektuhan ang kanyang paglalakad at yung mga dati niyang ginagawa. Ano po yung maring tulong o asa ni Jan mula sa Ako Bicol Party List? Si Jan po, dalhin lang sa atin dito sa BRSMC. Para matinan po siya ng mga doktor, malaman natin kung ano talaga nangyari sa kanya, ano ba talaga yung bukol na tumubo sa kanya. Apo. Para may balik yung dati niyang ginagawa sa buhay. Kailangan po ni Jan sa Rapu-Rapu po siya. Kumuha muna Apo, medyo naputol si Ma'am LV. Ma'am LV? Ayan. Medyo paulit po, ma'am. Ano po yung may tutulong ng Ako Bicol Party List dito kay Jan? Pakunin po natin ang referral si Sir Jan sa Rapu-Rapu, sa RSU. Apo. Para po mabilis ang proseso pagpunta nila rin sa atin sa BRSMC. Dapat may dala silang referral, ID ng pasyente at ID ng watcher para po in case na may mga test na gagawin, may laboratory laboratory and yung naman ang medicine na pwede natin ibigay sa kanya
Pero sila dalang ID. Apo. Pag ang importante po, magdadala sila ng referral galing sa kanilang RHU, ha? Yung po kasi ang number 1 na hinihingi sa atin ng trials, pagka may check-up ang pasyente, kailangan may referral. But assured naman po na lahat ng bayarin na dito gagawin sa BRSMC, nasakapin po yun ako Bicol Party List. Marami tayong fund. Yun. So, Saldi, sigong Pido Berdin. Apo. Lagi po sila nag-allocate ng fund para dito sa atin sa BRSMC para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Apo, ano yung magiging proseso, ma'am, para ma-avail po ito ni Jan, itong serbisyo ng Ako Bicol Party List? Upon po na makarating dito si Sir John, may mga staff na po na mag-assist sa kanila. Tanong lang po nila kung nasaan yung Ako Bicol desk. Tuturo po sila kahit ng mga guards, mga staff ng BRSMC, kilala po tayo dito, yung Ako Bicol desk. Alam po nila kung saan nakalocate yun. Tuturo naman po sa kanila ng social worker, ng guard, or ng staff ng BRSMC para po ma-process natin yung kanyang mga bayarin. Okay. Jan, narinig mo si Ma'am LV. Lahat daw, wala ka nang iisipin pa sa gastusin sa iyong pagpapacheck up dito sa Legazpi City, dyan sa BRHMC. Sagot na ng Ako Bicol Party List. Ano yung mensahe mo? Special dito kay Ma'am LV at ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa tulong at sa pagbibigay ng suporta po para sa katulad namin. Ganun po. Marami po sa programa ng Ako Bicol po at sa Tabang Ora mismo po. Maraming salamat po sa inyo. Opo, handa ka na ba sa magiging proseso ng gamutan mo dyan? Yes po, sir. Handa na po. Yan ang gusto ko sa iyo dyan kasi nakikita ko rin na gusto mo na talagang gumaling. Yes po. Apo. Maraming salamat po, Ma'am LV Sereño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much din po. Apo. Jan. Hello, Jan. Oo, maraming salamat sa tiwala na ibinigay mo sa amin na ipinaabot itong alalahanin mo sa iyong likuran na matagal mo na pala itong iniinda. Yes po. Apo. At asahan mong aalalay po kami. Meron po kami diyan na team na aalalay po sa iyo hanggang sa mga susunod na proseso. Yes po, sir. At maraming salamat po talaga sa programang inyo po. Apo. At sana ay gumaling ka na diyan at para magawa mo na yung mga hindi mo nagagawa dati at makatapos ka ng pag-aaral at makatulong ka sa iyong pamilya at para makauwi na dito sa Bicol itong mga magulang mo. Opo, sir. Maraming salamat po again. Yan, mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang albularyo humingi ng tulong, mapatingnan sa doktor ang anak nitong madalas nang atakihin ng kumbulsyon. Ang ating Ora mismong pagdugon, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya
para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula sa Piuduran Albay. Isang albularyo ang dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong na maipatingin sa doktor ang anak nitong 11 taong gulang na madalas nang atakihin ng kumbulsyon. Ang panawagan ni Maylin Esplana. Panoorin po natin ito.
Tanghali po sa Ako Bicol, Tabang Oramis po. Ako po si Maylene Rosero Isplana na nakatira po sa Barangay Puro Criti, Babo, Piodoran, Albay, na humihingi po ng tulong na mapagamot pong aking anak sa neurologist po kasi po may sakit po siyang epilepsy. 2 lang po ang anak ko. Ang trabaho po ng asawa ko ay magsasaka lamang po. At ako po, housewife lang po. Nag-aaral po ang anak ko dito po sa Tibabo Elementary School, module lang po. Sana po ay matulungan niyo po ako na magamot po siya. Maraming salamat po. God bless you po. Yan, nasa kabilang linya ng ating telepono si Maylene Esplana, ang ina ni Lawrence. Magandang hapon, Nanay Maylene. Magandang hapon rin po, sir. Kamusta na po kayo, Nanay, at itong anak niyong si Lawrence? Ito po nga, bigla inatake po. Ngayon lang, ma'am, inatake na naman itong si Lawrence. Opo. Opo, pag in case na inaatake po ito si Lawrence, ano po yung ginagawa nyo? Ano lang po, tinadala ko po siya sa medyo magandang lugar po, sa malamig-lamig po. Doon lang po una, pinapaano ko lang po na siya, pinapahiga. Opo. Eto ma'am, ikaw po ay isang albularyo. Diyan po sa pamilya ninyo at sa inyong lugar. Opo. So, kailan po kayo nag-practice bilang albularyo, ma'am, sa inyong lugar? Nung pa lang po, nung April pa lang po, nung April 18 po. Ngayong taon lang, ma'am? Opo. Bakit, maaari nyo bang maikwento, ma'am? Kasi na-curious ako. Bakit pumasok ka, ma'am, sa pagiging albularyo? Ang gusto ko lang po, makatulong po ako sa mga tao po na mga may sakit po. Pero sa pamilya niyo, ma'am, meron ng dating albularyo, ma'am? Wala pa po. So, ikaw lang sa pamilya niyo, ma'am, ang naging albularyo? Opo. Bakit, ma'am? Kamusta? Malayo ba ang ospital dyan sa inyong barangay papunta dun sa sentro kung saan merong ospital? Malayo naman po. Ang ospital po dito, nandun pa po sa sentro po ng Piodoran. Okay, so karamihan dyan, ma'am, sa mga lugar nyo is, kumbaga ang gumagamot ay mga albularyo. Opo. So, ang mga kadalasan na nagpapagamot sa'yo, yung mga kabarangay mo, ma'am, at mga kalapit na barangay? Opo. Opo. Sa pagiging albularyo, ma'am, sinubukan mo bang gamutin itong anak nyo, ma'am, si Lawrence? Nasubukan ko pa lang po itong gamutan po. Pinag-ano ko lang po yung pag naano po siya, no po sa punto. Opo. So, walang nangyari po, ma'am. Walang naging improvement. Naging okay naman po na. Gumaling po siya noon. So, ngayon ay, kumbaga, madalas nang inaatake po ito si Lawrence ng kumbulsyon. Opo. Lalo na po pag malamig ang panahon. Kailan po ito nagsimulang atake ng kumbulsyon itong anak niyo, ma'am, na si Lawrence? Nung 5 years old po siya. Ngayon, ilang taon na po ito? Magto-12 na po ngayong June 22 po. Opo. Sa kada araw, ma'am, sa araw-araw, nakailang beses siya kung atake ng kumbulsyon, ma'am? Kung okay po ang panahon, mga 5 beses po. Pero pag malamig ang panahon, mga 10 beses or 7 beses. Opo. Habang nagkakaedad siya, ma'am, mas lalong lumalala. Mas lalong... Opo. Okay. So, pero minsan, ma'am, hindi mo pa ito napating sa doktor, itong anak nyo? Pinatingnan ko na po, pinag-ano ko po doon po sa ligaw po, sa zone po. Kumusta naman, ma'am? Kamusta yung naging check-up nito? Ang sabi po nito, epilepsy daw po. Sabi ng doktor? Opo. Ang kailangan daw po nito, neurologist po, saka po daw psychologist po talaga. Opo. Meron bang in-advise o nireseta, ma'am, na gamot na pampakalma in case po na atakin po ito ng kumbulsyon? Meron po yung phenobarbital po. Nasa magkano naman yun, ma'am? Yung 500 pesos po, isang bote lamang po yun. Sa isang bote, ma'am, gaano katagal ito tumatagal sa pag iniinom po ito ni Lawrence?
1 week lang po. So, kung i-kukuha natin, ma'am, ito total natin, ma'am, every week, kinakailangan nyo ng 500 pesos para dito sa gamot ni Lawrence. Opo. Sa ngayon, ma'am, kamusta naman ang hanap buhay ni Mister? Sa ngayon po, medyo okay naman po. Sumasapat naman, ma'am, yung kinikita niya, ma'am, sa pang-araw-araw niya, especially ngayon na merong gamutan itong si Lawrence. Ako minsan naman po, hindi naman po. Ikaw, ma'am, meron ka bang pinagkakakitaan ngayon maliban dito sa panggagamot mo? Di naman po ako humingi, sir, ng bayad. Oh, kumbaga libre na lang sa iyong mga kababayan itong panggagamot mo, ma'am. Opo. Pero ngayon, sa bahay ka lang, ma'am. Ikaw na yung nag-aalaga dito kay Lawrence. Opo. Pang ilan siya, ma'am, sa magkakapatid? Bunso po siya kasi po dalawa lang po anak ko. So may panganay ka pang anak, ma'am. Opo. Nag-aral pa po ba ito? Itong panganay mo, ma'am? Opo, grade 9 po. Itong si Lawrence, ma'am, nag-aral na po ba? Nag-aaral po ito, module. Module. So nababantayan nyo, ma'am, itong si Lawrence. Opo. Pero ngayon, ma'am, na meron kayong pangangailangan, paano nyo po natutustusan itong pang-araw-araw nyo? Especially ngayon na merong gamot na kinakailangan na inumin itong si Lawrence. Natutustusan ko po ito sa siyempre po, naghahanap buhay po kami para kung ano na po, nagtitig na po. Opo. May tanong ko lang, ma'am, kailan po yung huling pagpa-check up nyo dito kay Lawrence? Nung April 29 pa lamang po yun. Opo. At ngayon ay gusto nyo ulit na mapatingnan talaga ito sa doktor, sa espesyalista para malaman kung ano talaga itong sakit na nararamdaman ni Lawrence. Opo, at magamot po siya. Opo. Gaano kahirap, ma'am, na ito na nagbabantay ka dito kay Lawrence na inaatake na 5 beses kada araw itong inaatake si Lawrence na nahihirapan itong anak mo? Siyempre po mahirap po kasi po yung pag nakikita ko po, so natatakot din po ako pag nakikita ko po na ina-attack. Siyempre po nangangamba po ako, baka po ano po mangyari. Opo. Ano na po pag nag-iisa ko dito, di ko po makaya. Opo. Pag in case man na inatake po ito si Lawrence, ay pinapakalma mo sa pamamagitan na dinadala mo siya sa medyo mapresko na lugar. At Opo, opo. okay. Pero sa ngayon, ma'am, nakakainom pa siya ng gamot. Hello, ma'am. Hello po. Apo. Pero sa ngayon, ma'am, nakakainom pa siya ng gamot. Di ko na po muna siya pinainom po kasi po nung nag-inom po siya ng phenobarbital po, sunod-sunod po yung niya, atake po. Kumbaga, gusto nyo na, ma'am, na maagapan sa lalong madaling panahon itong nararamdaman ni Lawrence. Opo, kasi po minsan po, lagi po siyang tulala, wala po sa sarili. Sige, ma'am. Standby ka lang po para sagutin ang pangangailang medikal. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LV? Yan, ma'am. Kotang-kota ka na ngayong araw. Ano, ma'am? Okay. Ma'am, ano po ang maaring maitulong dito sa pamilya? Itong si Nanay Maylene na kinukumbulsyon po itong anak niya. Ano po yung tulong na maaring maibigay ng Ako Bicol Party List? Tanong ko lang, check up pa na ba yung bata ng pedya? May check up na ba yung bata dito sa amin? Hindi pa po, ma'am. Bali gustong ipa-check up muli itong anak ni Nanay Maylene para malaman kung ano talagang kalagayan nitong ni Lawrence. Okay, kasi nga sa mga ganyang kaso kasi bakit yung bata nagsitisyo, baka kailangan ng MRI o EEG ng bata. Nahulog ba yung bata ng maliit pa? Nahulog mo ba siya ng maliit pa yung bata, sir? Okay, ma'am Maylene? Nung bata pa po ba siya ay itong si Lawrence meron na bang epekto po itong nararamdaman niya ngayon, ma'am?
Nung bata pa ito si Lawrence, nung mga baby pa, meron bang epekto ito or nakikita tayong epekto nitong nararamdaman niya ngayon, ma'am? Wala naman. Ma'am LB, wala naman daw po siyang nakikita sa kanyang anak. Ngayon lang daw po. Ano ba ang gagawin natin, ha? Punta muna sila Lanay sa pedya sa lugar nila. O sa RSU kung may pedya doctor naman sa lugar nila, pa-check up muna yung bata. Tapos, pa-refer sa atin dito sa BISMC. Apo. Para matingnan ng espesyalista sa, sa sakit na ganyan. Apo. Kasi yung bata, di natin alam na bagok or nahulog or anything na nangyari na hindi natin alam. Apo. Kaya nagsisissure siya or sinusumpong, ganon. Kailangan yan ng mga lab test para malaman natin kung ano talaga ang kanyang karamdaman. Opo. Ngayon, doktor lang pang makakapag-determine kung ano mga kailangan niyang test na gawin. So, kailangan natin muna siyang madala dito sa atin sa BRSMC. Once po nandito na yung pasyente, rest assured po ha, wala silang babayaran. Ayun. Magdala lang ng valid ID ng pasyente. Kung wala pang ID ang pasyente, yung birth certificate po, dalhin na ng magulang. Opo. Yung magulang po, magdala ng ID. Hindi po natin kailangan ng indigency since lahat naman po ng namihingi ng tulong kahit may kaya, tinutulungan natin. Opo. So, no need na po yung indigency. Kailangan lang po valid ID. Valid ID? And then po yung birth certificate ng bata. Opo. At yung referral po galing sa RHU. Opo, yung referral ma'am from RHU dun sa lugar nila. Yes po. Opo. Ma'am Maylene, ano po ang masasabi natin mula sa Ako Bicol Party List na wala na po kayong gagastusin? Wala na po kayong isipin pa dito sa pagpapa-check up at pagpapagamot dito kay Lawrence? Sige, ma'am. Hello po. Yan, medyo mahina na yung signal. Pero maraming salamat muli, Ma'am LB Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ma'am LB. Ayan. Nanay Maylene. Hello, Nay. Apo, narinig nyo ma'am from Ako Bicol Party List na wala na po kayong iisipin pa para magamot na po ito si Lawrence at matingnan kung ano talaga yung kalagayan ni Lawrence, kung bakit siya nagkakaroon ng kumbulsyon. Ano ma'am? Opo. Apo, at maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program, Nanay Maylene, at asahan mo na alalay po kami, ang aming team sa mga susunod na proseso. Meron ka bang mensahe ma'am? Ang mensahe ko po, nagpapasalamat lang po ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Party List po. Kasi po, matutulungan na po yung anak ko na gumaling po at makapag-aral na po. At matuto na po ito kung ano po ang tama at ano ang mali. Tama po ma'am. Pero nung nakakausap mo ito si Lawrence, ano daw yung pangarap niyang maging? Di pa po nakakaano po kasi parang di niya po maintindihan yung mga ano ko po. Mga sinasabi po. Kumbaga, epekto pa ito ng nararamdaman niya, ma'am? Opo. Apo. At least, ma'am, meron na tayong kasagutan patungkol dito sa alalahanin mo patungkol sa gamutan ni Lawrence. Opo. Apo. Maraming salamat muli at magandang hapon po, Ma'am Maylene. Salamat din po at magandang hapon din po. At yan ang mga ora mismong tinugunan at inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte.
At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo.